Good news muna po tayo, Idol. Pambato po ng Pangasinan sa Miss Universe Philippines 2026 pasok sa top 6 ng National Costume Competition. Ikwento mong good news na yan, Idol Tita Ronnie. Nagbubunyi ngayon ang buong Pangasinan matapos makapasok sa top 6 ang Miss Universe Philippines 2026 National Costume Competition ang kandidatang si Donna Rain Nugid. Ang kanyang kasuotan ay hango sa sinaunang diwata ng karagatan ng Pangasinan na si Aman Sinaya. Isang konseptong sumasalamin sa mayamang kultura, paniniwala at ugnayan ng lalawigan sa dagat, kaya naman ang magandang interpretasyon at masusing detalye ng disenyo ay agad humakot ng atensyon at paghanga mula sa hurado at manonood. Dala-dala ang buong Pangasinan, kinilala rin ni Nugid ang kanyang team mula sa costume designs, local directors, road manager, handler director at iba pang nakatoka sa video and photo hanggang sa kanyang hair and makeup. Sa naturang kompetisyon, luminga si Nugid kasama mga kandidata mula sa Tacloban City, Baguio City, Iloilo, Negros Occidental at Pampanga. Samantala, naging matagumpay naman ang idinaos ng Miss Universe of Philippines 2026 sa Urdaneta City, Pangasinan kung saan ipinamalas ng mga kandidata ang kani-kanilang galing, ganda at advokasya. Patuloy naman ang pagbuhos ng suporta mula sa mga taga-Pangasinan para kay Nugid habang dala niya ang inspirasyon ng ating kultura sa entablado ng Patimpalak. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.